back sa aking channel guys. Ito guys, i-reveal ko na ang aking Music Room Studio ni Kapogi guys. After ng video na to, after ng intro na to, pasok! I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Studio. Yan, fully ano na siya. Fully napintura na siya guys. Ito naman yung pinto, yung sliding window guys, sliding window yan. Nakikita natin yung sliding window. May mga manok dyan. Laging tulao kada LS ko guys. And meron na rin yung carpet guys. Carpet muna yung nilagay ko. Wala kasi buhay sa budget. Carpet na lang. Tapos, ito guys. Meron siyang lights. LED. LED stripe. And LED stripe na yan. Yung ilaw yung paggabi. Tapos, ito yung pinakita niya. Diba? Meron siyang stripe sa tulo na parang mas maganda to guys. Meron pa siyang sasaksak natin yung LED stripe. Ayan guys. Kasi dikit pa, kaya kulang pa. Kulang sa budget. Ito naman yung mga gamit sa pang-light. Gamit ko sa pang-light.
Ayan, sana po guys, nag-enjoy po kayo at naging matuwa po kayo sa aking bagong music roasting. Hindi mo po kakalimutan i-like, share, and subscribe ang aking channel guys. At ito kasi nakapagin. Paalam po sa inyo. Salamat po sa bawat manonood.